Natuyo ko yung dapat magbibigay sa likod sa'yo.
nakadikit. Ah, okay. Anyway, rotation. Kasi kung may complain baka maging buff. Sige ba, gumagamit ba ako ng gauge na may spring sa loob? May spring din. Ay, parang ano, manis. Hindi mo minutes. May spring. Dumikit ka, ginawa ka. Ako dumikit ka. Mali. Inisip ko. Nakadikit. Tingnan mo. Nakabidyo tayo. Nakadikit. May ginagawa ko ba? Nakabidyo. May yung sinishake ko. Pinabayaan niya ako. Rated PG. Guys, ang galing ni Hazel mag-shake ko. Kaya ganyan na parang bilang ka. Kahit anong gawin mo. Resources for one start